Mayo buntay sa mga binati o minahal kong mga talumnan. Mauna na itong NDRMC building. Hapit na gyud na human. Kung naghanga kami mga talumnan na masupport kita sa mga programa sa administrasyon headed by our beloved Mayor Eric S. Pahalio. Ato gayon lang suportahan kanunay sa ilang mga programa ngayon, bukas at magpakailanman. Okay, hapit na gyud magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalang, Philippines. Once again, mabuhay ang Matalang.